Ito ang gagawin ko na sharp top load automatic washing machine. So yun ang problem niya, hindi siya nagwa-wash. Yan, napupuno lang ng tubig. Tapos kasi merong overflow dito yan eh. Oo. Kaya mangyayari, pag puno na siya, tatapon na rin sa pinaka-drain. Sabi ko, bakit tumutulo? Sabi ko. Mag-overflow lang siya. So, very minimum lang yung water level niya. Na yan, kumbaga number 1 lang. Pero, Kahit mo, wala eh. pero yan, mapupuno na. Hindi pa nag-wash. Diba? Opo. So, yun. Tapos, bagong palit yung board na to, di ba? Oo, bago. Pero may problem. Pero kaya kabisado ko na eh. Alam ko na kaagad ang gagawin. Kasi sa akin, sa telepono, alam ko na kaagad ang gagawin ko. Kaya iba magsasabihin, ba't may presyo ka na kaagad? Hindi pa na-check up. Hindi po ako katulad ng ibang technician. Sa akin, sabihin mo lang sa akin yung trouble symptom. Alam ko na kaagad kung ano yung gagawin ko. Hindi nga magawa ng iba, sa akin, in 30 minutes tapos. Sige sir, yan, binerify ko lang. Pero yan, may problem talaga. Kailangan ko sir drain ha. Di-drain ko. Kasi kailangan mag-start ng panibagong ano yan.